Ang Pasakaw ay kilalang bayan sa Camarines Sur dahil sa taglay na ganda ng karagatan nito. Karagatan na talaga naman dinadayo ng bawat lokal at turista lalo na pag dumating ang panahon ng tag-init. Ngunit hindi nyo ba alam na sa likod ng malaparaisong karagatang ito ay mayroon pang nakatagong yamang kalikasan dito? Yamang kalikasan na talaga naman mapapaisip kayo kung sa dagat ba ang tuloy ninyo o dito sinasabi ko. Ito ang Usok-Usukan Falls. Bakit nga ba tinawag itong Usok-Usukan? Dahil sabi nila, sa lakas ng bagsak ng tubig dito ay parang may bumubuo na usok na halos wala nang makita sa paligid nito. Nakakalungkot lang isipin dahil habang lumilipas ang panahon humihina din ang daloy ng tubig dito. Siguro ay dahil na rin sa mga istrukturang patuloy na itinatayo sa bayan na ito na umaharang sa iba't ibang lugar kung saan nagmumula ang tubig nito. Kaya halika, samahan nyo ako para bisitahin ang Usok-Usukan Falls. Alright guys, so magandang hapon. Papunta kami ngayon sa Usok-Usok Falls dito lang sa may Balugo, Pasakaw. So first time ko lang itong makikita at first time lang nating mapuntahan ang falls ito. So hindi dahil kay Katuklas, hindi ko malaman ang mga gandang spot dito sa Pasakaw, Camarines Sur. May mga aso. So kung makikita nyo, ito yung dinadaan namin. Galing kami doon sa may kalsada. Dito kita nyo ng Doroanak. Tapos dito kami dumaan mismo sa may bagong resort kasi mas mabilis daw dito. Kaso lang, ang dadaan natin, ito na. Dito magsimula ang mga putik. So may mga kasama na kayo mga guide. Sabi nung taga dito sa resort, yung bata, ang liyo doon ng tubig ng resort ngayon. Kaya sabi ko magandang puntahan to. Pero kahit paano, talaga naman nasa itinerary namin itong falls na to dito sa Balugo. May mga spot lang talagang hindi namin mapupuntahan ngayon kasi kinulang kami sa oras. Pero siguro next week kung bakante si Vince, puntahan pa din natin. Pa namin pupuntahan mga idol. Yes, mas marami kayong madiscovery. Sabi, tandaanan dito. Ayan o. Medyo maputik lang, pero may mga daan naman na pwede. Problema kasi dito, medyo maulan yung mga nakaraan na araw. Kaya talagang mahihirapan tayo sa mga getong spot. Lalo na kung talagang tuloy-tuloy pa din ulan. Buti nga ngayon, uminit na. So, narinig ko ng falls siya na ba? Layo pa. Pero may narinig na akong agos ng tubig. Ayan o. Ayun na o. Ang pangalan mo, boss? Sid Islam. Sid Islam. Ikaw? Sid Islam. Junleo Olomeda. Ayan, kumpleto pa. Yung bata, anong pangalan mo, tol? Jefferson. Kanina, siya EJ. Siya nagsalubong sa amin kanina. Anak to ng may-ari. May kita niyo itong dinadaan namin, no? Yung kasama mo po. Tapos pababa. Katuklas yan. Grabe. May kita itong daanan. Ngayon ko lang nalaman na meron pala ditong falls sa lugar na to. Mababa lang naman daw ang falls dito, pero medyo malalim yung tubig, yung binabagsakan ng tubig. Bakit nga daw sinabi itong Usok-Usok? Kasi noon daw panahon, nung wala pang mga bahay dito, wala pang mga establishments, malakas pa yung bagsak ng tubig. So pag bumabagsak ang tubig dito, grabe yung usok. Kaso lang problema, sa dami ng bahay, sa dami ng mga bagong mga establishment na ilalagay dito, tumina na yung bagsak ng tubig. And then, sabi pa daw noong panahon, dahil sa mga kwento-kwento, meron daw ditong isang lalaki na tumalon mula sa taas ng falls. Tapos gusto daw makita ko talaga malalim ang tubig. Tapos hindi daw nakuha pa doon sa falls na yun after tumalon. So ayun na sa vlog. Hi. So yun, pababa dito. Pero yung anak ko sigurado laban dito. Mahilig yun sa adventure. So ito may kita nyo ditong vibes. Ayun. Buti kami mga kasama kami bata ngayon. Malapit lang siguro simula doon sa resort na yun na pinuntahan namin. Mga 4 minutes ang lakad. Depende sa bilis. Magluluksod po kami. So ito na yung tubig dito. Yun, oh. Yan ang Usok-Usok. May hagdan na rin dito. Ay push. Madulas. Tatawid pa, tatawid. Tatawid pa tayo. Whoop! Grabe, ang sarap ng tubig, oh. Lamig. Ayun, oh. So alam mo kinaganda dito yung reflection ng araw
na nagmumula doon sa may taas na yun, papunta dito sa may falls na to, kitang kita yung tubig dito. Madulas lang, kaya yung mga pupunta dito kailangan magdobli ingat. Grabe, marami tayo na i-discover mga lugar-lugar dahil katuklas. Ito na yung falls na sabi dito. Ito mga kabataan na sumama sa atin dito sa lugar na to. Welcome vlog. Ayan o. Malalim ba yan? Hindi na tayo maglalaway, malalim pala eh. Pwede ba umakyat daw sa falls na yun? Sige natin. Paano lang tayo para mas safe? Kasi pag nakachilas tayo, medyo may lumot yung doon, yung bato. May daanan dyan. Kaya? Malumot lang kasi. Pero dito lang naman tayo sa may ano. Oh, hello na. Sabi mo. Ayan, so ito yung falls dito. Ayan, no? Grabe yung tubig. Dati malakas yung bagsak ng tubig dyan, kaya tinawag na urusok-usok. Kasi pag babagsak yung tubig, yung talsik ng parang usok, kitang kita daw noon. Ngayon hindi na. Grabe oh. Ito tayo. Ito kasi mga ganitong bato, kapag sa falls, madikit to. Kaya kahit hindi ka dumaan, kasi may daan daw sa kabila. Tumakahoy, laki na siyang ano yan ng ano, ng ugat ng kahoy na yan, no? Yan. So ito yung spot namin dito. Ang lupit. Mga bata tumatalo, no? So ngayon, ang gagawin natin, kasi sobrang init kanina, kailangan natin papresko kaya may ligo tayo. Kahit doon lang mga sa mababaw, kasi pag malalim medyo di tayo marunong lumangoy. Ayan, kaya kung naghahanap kayo mga falls na walang bayad, pwede dito ito, rusok-rusok falls. Ay! Boom! Bakit na? Silimpi ka dyan. Tatalong, marunong na eh. Tatalong ka? Silimpi ka. Uy! Boom! Grabe, ang galing mga bata. Ayo, marunong ka? Tumalon dyan? Hindi. Ito yan. So, ayan. Pa tayo mga montage dito para at least meron tayong i-ano sa vlog natin. Alright, so magandang nga pa sa ilat. Peace out. You keep me wondering, is our love strong? Just like a love song, baby, it's haunting me. Don't know what you're thinking, it's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder for me. Oh, harder for me. Maybe we're over it, or maybe just lovers. Cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless, no one can hear us. You're throwing the pillars through. Dito ko nakikita ang falls na makikita ko kung saan galang tubig. Kadalasan sa mga falls, mataas yung height niya. Kaya hindi natin nakikita yung tubig kung saan galing. Ngayon, itong Urusok Falls, makikita niya dito yun, oh. Dito yung bagsak ng tubig. Napunta doon sa baba. Yun, bakit kasi mag-doon ka na. Mahulog. Bus, sarap ng tubig dito. Ito yung nature na hinahanap namin lagi. After na mag-vlog sa mga abandoned, mga haunted, ito naman. Kasi itong mga lugar na to talagang stress reliever to.
Kaya kumbaga napapawi yung mga iniisip namin. Yung naman mga pinagdadaan namin sa buhay. So at least dito, kahit paano, nawawala at naiiwan dito sa lugar na to. Kumbaga nai-relax kami. Ayan, ito si Katoklas. Ayan o. Tol, kamusta? Ayos lang, napakasarap mabuhay. Enjoy lang lagi. Huwag natin isipin yung mga problema. Yun. Dapat lagi tayong masaya. Yan ang Kahit dapat. mahina yung views, ang importante, napupunta natin yung mga bagay na nagpapasaya sa atin. Yun. Yun, yan ang lagi ko sa inyo yung sinasabi na pumunta tayo sa isang lugar, bumuo ng alaala kasi pag tanda natin, may mapapanood pa yung mga bata, mga anak natin, mga nihil sunod na henerasyon. So kahit wala tayo, nag-iwan tayong alaala sa kanila. Alright, so magandang hapon sa inyo lahat. Peace out.